Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's vlog guys, magka-carwash ako ito ng aking mamita na si Ate Muna. Hi mamita, Ate Muna. Ayan, so gagawin ko na yung request mo na magka-carwash ako. But, itong car na to ay hindi po sa akin, no? Car ito ng aking kapitbahay na kay Tatay June. Ayan, so magka-carwash tayo guys, samahan nyo ako kasi ano to Ivanaalawiinspired. Kakasama kayo kasi gagawin ko na talaga to. Ayan, so sana mag-i-enjoy kayo guys and just keep on watching kung anong kaganapan ang mangyayari ngayon. Sa totoo lang, no, first time kong gagawin ito. Never pa ako nakapag-car wash kasi naman, no, wala naman talaga akong car. Hindi naman sa akin to. So, hiniram ko lang to kay Tatay John and ika-car wash ko na. Ito yung outfit ko ngayon, no. Talagang pinaghandaan ko tong yung challenge na to. Ayan. So, this is my outfit. Ayan. Sexy ba masyado? Ivana? China-challenge nyo ako masyado. Akala nyo hindi ko kayang gawin to. Ay, ito na. Gagawin ko na tong carwash challenge na to. So, meron na akong basahan dito. Ayan. So, may sabon na rin siya. Hinanda na talaga to ni Tatay John, no? Siya yung naghanda nito. Di mawala ang ating. Ayan. So, ang una natin gagawin, guys, babasain muna natin yung car. Sarap maligo! Mababasa ka dyan, King. Okay lang. Paano ba magbasa ng car? Makapagalitan ako ng may-ari nito. Pinag-aksaya ko lang yung tubig. Ayan. Yahoo! Ang saya. Basang-basa na talaga yung car, no? So, sasabunan ko na siya. Ang haba pa ng hair ko. Diba? Taray, ng lola niyo pinaghandaan. Ayan, so ngayon, sasabunan na natin, no? Sasabunan ko na. Ang sexy ng car wash girl nyo. Ayan, sa mga gusto magpa-car wash dyan, hanapin nyo lang ako. Libre lang po. Libre lang ang magpa-car wash sa akin. Titingnan natin kung anong reaction ni Tatay John mamaya pagkatapos ng car wash natin. Matutuwa ba siya? Oh my God. Nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Kala niyo. Ayan, so dito na ngayon ako sa harapan.
Kaigat, oy. Sana all may sasakyan. Paano ba ang tamang pagpahid? Kung gusto mo magpa-carwash, libre lang. Just call my name. O, di ba? Kung magkukulab kami ni Ivana Alawi, no? Kasi sa pagka-carwash, ano kaya magiging tawag ng pangalan namin together pag nagkukulab kami? It should be Guabana. Guapa and Ivana. Oh. Dito na ako. Ang hirap pala mag-carwash, guys. Hindi madali. So, kaya saludo ako sa mga carwash natin dyan, no? Mga carwashers. Carwash girl, carwash boy. Hindi ko kayang abutin. Pero sobrang nakaka-enjoy, grabe. May hindi ko naabot. Struggle still, hindi ko na maabot to. Ayan, so nandito na ako sa kabilang side. So, andito na ako sa kabilang side kasi tapos na ako doon sa gilid. Andin dito sa harapan, dito na namin ako. Ang hirap mag-carwash, girl. Kita yung bra ko. Ayan, so lumipat ako dito sa kabila kasi hindi ko na maabot eh. Diba? Mabuti na lang talaga ang haba ng kamay ko. Ganito ka haba. Guys, nag-i-enjoy ako masyado sa ginagawa ko. Tingnan nyo naman, pinagpawisan na ako. Ano tayo? Huwag ka na magpakarwas sa iba tayo, sa akin na lang. Tawagin mo lang ako tayo. Inamon ako masyado eh. Isama natin yan. Magka-carwash daw ako. Akala naman may coaching din naman sa akin. Ayan si tatay, oh, siya po ang may-ari ng sasakyan na ito. Tatay po may-ari ng sasakyan na ito. Driver lang ako dyan. Driver lang daw siya, ako naman yung taga-carwash. Agad-agad hindi ka papawisan. Ang hirap kaya abutin. Abutin na lang, mahaba yung ano. Training daw to tayo kasi walang araw nakakotsi ako. Oo. O, diba?
Ayan, so kung gusto nyong malaman kung sino talaga may-ari ng sasakyan na to, ito oh, ito yung plate number, hanapin nyo. Ayan, saludo ako sa mga car wash boy dyan, no? Mga car wash girl na nagtatrabaho. Hindi po talaga madali ang mag-car wash. Ang hirap din pala. Australia na yung kakarwas yun, mga nakapigil ng mga... Iba naman yung type. Talaga? Sabi ko manugan ko, Daddy, tingnan mo, mga nagkakarwas. Lumasampak ka sa sakin, yung sayo-sayo. Mga nakatupis, ha? Sinisend sa'yo. Mga nakatupis, pinagbawal na raw ngayon dahil siyempre, yung mga dumadaan, mga ngayon, mabangkak. Oo nga, kasi nakapokus na nakatingin doon. Di ba nangyari din sa atin yan, sa tulay? Yun na yan. Ayan, ganyan po ang tama pag, ano ha, pag car wash ha. Ayun na, bugahan mo na. Tapos sa... Diba? Dali lang. Sabi ni tatay, tapos na daw. Ano to, matik lang to guys. Matik lang. Nag-enjoy ako masyado eh, no? Parang ayaw ko nang tapusin to eh. Dito na lang din ako maliligo. Ayan, bubuhusan ko na ng tubig, no? Kasi, ano na natin. O, diba? Tada! Sana all my car. O, yayamanin ako. So, mga gusto magpa-washing dyan, kontakin nyo lang ako ha, libre lang. Natatanungin ko si tatay pagkatapos nito kung nasatisfied ba siya sa ginagawa ko. Baka naman pagalitan lang niya ako, nag-aksaya ako ng tubig at sabon. Parang hindi ako ng host yung sabi. Baliktad pala ako host sabi. Wow, malinis na guys, malinis na. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang, maubos na yung tubig. Ay, Diyos ko. Ano ko ang pinagagawa ko sa buhay. Malinis na. Pati bulaklak, paliguan. O, diba? Malinis na. Walang kahirap-hirap, pero pawis na pawis, no? So yeah, guys, look at that. Oh, malinis na siya. Di ko na-picturean kanina yung, ano, yung before. Yehey! Malinis na! O, diba? Sabi ni tatay
tatay, pinagod lang daw ako. Ayun guys, so, nakita niyo naman, no? Malinis na ang sasakyan ni tatay, no? Pinagtsagaan ko talagang linisin to para lang may iba-vlog ako ngayon, no? Parang walang kakwenta-kwenta yung pintura naman, ha? Sa susunod daw, china-challenge ako ni tatay. Pipinturahan ko daw to. Ayan, no? Pipinturahan ko daw. Ayan si tatay, oh. Ano tayo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? O, diba? Magaling daw ako mag-car wash. Ayan. Kung gusto nyo magpa-car wash dyan, ha? Tawagin nyo lang ako. Kontakin nyo lang ako. Libreng-libre. Hanapin nyo lang. Kapag may nakita kayong green na gate, ayun na yun, ha? Puntahan nyo lang dito. Ayan guys, so that's it for today's vlog. Sana nagustuhan nyo ang aking car wash challenge ala Ivana Alawi inspired. Ayan. Oh. Pwede na ako mag-model. Ayan guys, if you love this video, please don't forget to like, share, and subscribe at comment down below. Ayan. And huwag niyong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel, guys. And pakitap na rin ang notification bell button para updated kayo lagi sa aking pang mga sunod na videos. Ayan. Susunod, construction. Ang kulit ni tatay, sabi niya, susunod daw, construction daw sa kalsada. Ayan, shout out din pala, no? Maraming salamat. The Palo family from Germany, Oragon NS and Mami Sheila Vicena from Hong Kong, Pipin Filipina American from America, and also Atihana Lagod, Sir Renz, The Minders by Sir Renz Dichi, and Minimi and I, Inahan from Germany, and also Kids and Mom Australia from Australia, and Sauding Bisaya channel from Saudi. Ayan. Mami LJ Vlog Survive, and Daddy Tor TV. Ayan. Mega shoutout sa inyong lahat. I love you guys. Minapandar na ni Tata yung sasakyan niya. Ay, hindi ako marunong. Hanggang car wash lang ako kasi hindi ako marunong pa mag-drive. Ayan, no? Ayan. Thank you so much. God bless. Bye-bye.